nakakatakot? Yung natalo? Yung kandidato bet na bet mong manalo? Or yung hindi ka bayaran nung nangutang sa iyo? Alin doon yung mas nakakatakot, ha? I think para sa akin, yung hindi na lang ako bayaran. Pero pwede rin yung hindi nanalo yung kandidatong bet na bet ko. Kasi kapag nanalo yun, bagong motor, bagong sasakyan. May paayuda. Pero, syempre, huwag naman natin isipin ganun lahat. Nagbibiro lang po ako. Ito naman. But anyway, nakakaloka ang mga pangyayari sa kapaligiran. Marami sa mga tumakbong kandidato ang masaya ngayon. Pero mas marami ang mga tumakbong kandidato ang hindi masaya ngayon. Kaya naman kami po ay nakikiramay sa mga namatayan ng loob ng dahil sa resulta ng eleksyon. Anyway, alam mo, ako talagang gusto ko yung pakiramdam na natatalo. Alam niyo kung bakit? Sa bawat pagkatalo ng isang tao, doon mas namamayani ang pagkatao ng tao. Ang gulo nung sinabi ko, no? Pero i-digest yung maigi. Doon mas lumalabas o namamayani ang pagkatao ng tao kapag siya ay natatalo. Ang daming rhymers, ha? Hindi mo pa na-gets yun. Basta lumalabas yung tunay na anyo o pagkatao ng tao sa kanyang pagkatalo. Tingnan mo maigi kung paano hinahandle ng mga taong natalo sa eleksyon yung sitwasyon. Tingnan mo maigi. Anong ginagawa? Sinisiraan ang kalaban? May mga sinasabing hindi magaganda or mga masasamang words? Or nagpapadala ng mga kung ano-anong threat sa kalaban. Nako, hindi po magandang gawain yan. Sana alam natin yung word na sportsmanship. Ano ba yung word na sportsmanship? I-research mo na lang. Then seryoso kabisyo, dapat meron tayong ganun. Yung vina-value natin yung sportsmanship. Kumbaga, kung sakaling kumandidato ka, hindi ka nanalo, edi i-congratulate mo yung taong nanalo, hindi yung sisiraan mo pa. Pangit po yung ugaling ganun, lalong-lalo na kung patas naman kayong lumaban. Pero kung sa bagay, ganun talaga ang mga natatalo, paminsan, sila talaga yung hindi dapat manalo. Dahil may mas maganda pang plano ang para sa bayan, ang nararapat para sa iyo. Tinuturuan ka ng leksyon na matutong tumanggap ng pagkatalo. Pero kung dinaya ka kabisyo, dyan ka umalma. Dyan ka umalma dahil hindi dapat dinadaya ang resulta ng eleksyon. Dahil ang resulta ng eleksyon ay ang magdidikta kung ano ang kinabukasan ng inyong barangay. Parang feeling ko sa sinasabi kong to, parang pwede na akong tumakbong barangay captain. Huwag po kayo mag-alala. Hindi naman ako nagpa-practice na magsalita sa publiko. It's just that Gina G lang talaga ako. Dami ko nakikita sa social media na nagsisiraan ngayon eh. Sana marunong po tayo tumanggap ng pagkatalo, lalong-lalo na kung ito po ay opisyal nang inilabas at wala pong dayaan na naganap. Okay? At matuto din tayong tumanggap ng aking kagandahan.
at ng aking i-share ngayong araw na ito dahil malupit ito. Kahapon sinimulan ko na nga ang special episode ng DJ Rocky Secret File. Kaya naman kabisya, ngayon ulit 3 to 5 p.m. tayo magkakasama, kapiling ang babaeng naniniwalang hindi mo na ako palaging may pera. At least, palagi naman akong maganda. This is me, the one and only DJ Rocketera, and today, Tuesday, October 31, 2023, araw ng mga ma-EM. Hindi po ma-EL, ma-EM. Ano ibig sabihin nun? Matatakotin. Kaya naman, eto na po, ibibigay ko na ang patikin ng DJ Rocky's Secret File, the Halloween Special. May matandang babae raw na nakadagan sa dibdib niya. Ay, baka naman gusto lang gusto lang mag-breastfeed. Nako, anong gagawin mo pag nalaman mo na ang kasama mo may nakadagan pala na babae sa kanyang dibdib? Naranasan mo na ba na madaganan sa iyong dibdib? Anong pakiramdam? Mabigat o parang wala naman? Kasi ako, pag dinadaganan ako, parang feeling ko namamasahe ako. Alam mo yung tinatapakan yung likod ko. Palibasa, dalawang likod yarn. Charot with the rot. Okay, I'm kind to myself. Siyempre, I'm perfect, I'm beautiful. Daming honors ni Rocketera. Anyway, abangan mo yan sa aking pagbabalik kasama mo si DJ Rocky. And you are listening here sa stasyong number 1 sa mga malulupit, manggapang sa kakalsadahan. 90.7 Love Radio. Up next is DJ Rocky's Secret File, the Halloween Special. Sinira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya! May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files.